Wala na. Okay, kawakan mo alam. Okay na to. Luto na to. May itim yung sabaw niya. May tinta. Kaya kanya rin sa ito yung nakabaw. Tinta. Ngayon na lang ulit ako makakakain na ito. Ngayon na pusit. Sarap sana to kung maraming sili. Kaso hindi ka mahilig sa sili. Sarap. Tara, kain na tayo. Let's eat! Wala nang yellow love, no?